Stars, I'm a fool for your love. Mga Beshi Wap, welcome back to my YouTube channel. It's me, Cheryl Abong. So for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng mga sounds effect for sa mga videos natin. And usually, yun ang ginagamit ng mga YouTubers like us, charot. And kung baguhan ka, katulad ko, ay for sure, kung tatapusin mo lang ang video na ito ay matututo ka kung paano mag-download. So, if you want to know kung paano mag-download, dun tapusin nyo lang ang video na ito. But before that, if you are new to my channel, then please consider subscribing and hit like and paki-click na rin yung notification bell para kung may mga video ako na katulad nito ay ma-notify kayo. Alright, so magsisimula na tayo. So, hi mga Beshiwap! Ituturo ko na sa inyo kung paano mag-download ng mga sounds effect. And kung baguhan ka, well, panoorin mo tong video na to para malaman mo kung paano mag-download. So, first, dapat may internet connection ka. And second, alam mo yung mga ida-download mo, yung mga title ng mga ida-download mo. And ipapakita ko sa inyo yung mga example na mga ginagamit ng mga YouTubers. Yan. Nandito na tayo sa ito. Ito na yon. Actually, dinownload ko na sila at ida-download ko ulit para maipakita ko sa inyo kung paano. Pwede din kayo mag-download ng mga intro, yung mga ini-intro na mga music, yung mga sounds. And be careful, dapat no copyright yan. Ayan, intro sound, no copyright, ganyan. And ito din yung mga battle kirk, heartbeat sound effect, dun sounds effect. Yes. And kung alam nyo na yung title na i-download nyo, eh pumunta na kayo sa YouTube. So, nandito na tayo sa YouTube. I-try nating i-download ulit yung dun. Ito, sounds effect. Try natin yan na. Click nyo lang. Ayan. Tapos i-click nyo yung share. Kung gusto nyo yung tunog na yon, click nyo lang yung share. Then i-click nyo yung copy link. And once na-copy nyo na yung link, pwede na kayong pumunta sa Google. And then, dito na tayo sa Google Chrome. I-type nyo lang ang MP3. Ayan, MP3 Juices -free MP3 downloads. Click nyo lang yan. Then, hintayin nyo lang kasi yung internet. So, kapag nandito na kayo, yan yung itsura sa mp3juices.cc. Then, yung link na kinapi mo kanina, paste mo lang dito. Ayan, sa may blank. Then, search mo. Ayan. So, click nyo lang yung download. Oh, wait, I think. So, inulit ko siya kasi hindi ko alam pag click ko ng search, hindi ko alam kung nasan napunta ako sa ibang link. Meron naman yan. And kung nagkataon na napunta kayo sa ibang link, balik nyo lang. Then, search nyo lang ulit. Then, next, download. Ayan. I hope hindi na ako mapupunta. Do you want to download? Download again? Oh, let's try again. Alright. Kapag nakikita na niyang ganyan, yung arrow, tapos yan check, it means meron na yan. Ayan. Dun.
So, punta ulit tayo sa YouTube kung meron pa tayong mga gustong i-download. So, nandito ulit tayo sa YouTube. Then, isi-search ulit natin yung gusto nating i-download. So, try nating i-download yung Love Sounds Effects. Evil Love Sounds Effect. Try nyo lang, go to search. Ayan, then pwede nyong pakinggan. Ito, madali lang. Click nyo lang yung share. Ulit, tas copy link. And once copied, pwede na kayong pumunta sa Google Chrome. So, nandito tayo ulit. And, i-change nyo lang yan. Then, i-paste natin yung kinapin natin ng link. Then, search. Tapos, again, download. Ayan, downloading. Once check, it means, nandyan na yan, nakapasok na yan. Check nyo lang sa audio nyo. And kung gusto nyo mag-download ng intro sound effect, same lang din yung gagawin nyo. And be careful na walang copyright kasi alam nyo na pag may copyright. Ayan, so I hope nasundan nyo yung video and I hope nagustuhan nyo. So, hanggang dito na lang. Bye, mga beshiwap!